Hi guys! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinakalatest sa ating panahon ngayong gabi ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 8 hanggang 10, 2022. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Umpisa natin ang update itong latest GraphSat ngayong gabi ng Lunes. Okay, hanggang bukas Martes. Ang low pressure area na si 97W ay kasalukuyan na hindi kumikilos, halos hindi kumikilos sa may malapit sa costales ng eastern Vietnam o sa may South China Sea. At ito po ay nagpapakita na yun ng characteristics ng isang monsoon depression. Ibig sabihin, yung kanyang hangin ay wala masyadong nakakanasan malapit sa gitna. Nandito lang po sa may periphery, okay? Kung titingnan natin yung peripheral yan, ang malakas na hangin po ay nandito po sa mismong pinaka-outer edge nitong circulation niya. So, isa po siyang monsoon depression characteristics, but ang Japan Meteorological Agency, ginawa na po siyang tropical depression. But on the Joint Typhoon Warning Center analysis, isa pa rin po siyang monsoon depression. Kasama po ang habagat at nagbibigay po ng mga ulan, pabugso-bugso sa may Mimaropa, kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, at magiging mas malakas po ang mga ulan, although may mga light rains po magaganap sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon. Ang probinsya po ng Zambales, Pangasinan at Bataan ay makakaranas po ng mas malalakas pong daan-daan pong mga ulan. At ang ibang bagay ng ating bansa ay sumisilip na po ang araw tulad ng Bicol, Visayas at Mindanao. Subalit po sa hapon ng gabi may mga inaasahan pong mga pagkulog at pagkidlat. Araw-araw po yan hanggang Martes, Miyerkules at Huwebes. Meron pong namuo dito mahinang low pressure area, shallow po ang tawag dito. At ang kanyang trough ay nagbibigay rin po ng mga thunderstorms sa coastal na areas po ng eastern o silangan Mindanao at yung katimugang bahagi po ng Mindanao kasama po ang Davao region. So inaasahan rin po dyan mga pag-ulan, mag-ingat po sa mga pagbabaha sa mga low-lying areas at mga landslides sa mga slopey areas po ng mga bundok at bulkan. At sa labas ng ating bansa, all clear. Wala po tayong nakikitang kasunod na LPA. Meron po dito sa likod ng text natin na isang surface trough but hindi pa po siya tropical in nature. Mid-level circulation. Kumikilos po sa may Northwest Pacific Ocean. So itong si 97W ay nasa 35 to 65% na maging isang ganap na bagyo base po sa nakikita natin sa mga data. Subalit ang Japan Meteorological Agency ginawa na po siyang tropical depression at ito po ang kanyang tracking. Makita namin sa inyo. Yan po. So pinapakita po dito na ito po ay kikilos mo ng hilagang silangan at biglang mag-shift ang kanyang pagkilos for the next 48 hours patungong Hainan at Leisure Peninsula at inaasahan pong dadaanan po ang Northern Hainan at Leisure Peninsula sa Miyerkules po ng hapon. Okay, so pwede siya maging isang ganap na tropical storm. So antabayan po natin yan pagdaan nitong tropical depression. Ang ating website, Typhoon 2000, mag-i-issue tayo ng updates niyan. I-change natin yung format into tropical depression status. At ito po yung ating fast animation. So nakikita po natin ang disorganized circulation ni LPA 97W na ang kanyang periphery ay mas malakas yung hangin dahil po sa epekto po ng habagat at nakabigay po ng mga pabugso-bugsong ulan sa kanluran bahagi ng ating Luzon. So ito po ang zoom in satellite animation mula sa windy.com at umpisa kanina alas 4 hanggang sa mga oras na ito may mga pabugso-bugso pa ring ulan sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon kasama po ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, ganun din po ang Calabarzon at may mga pabugso-bugso pa rin ulan, mga light rains hanggang katamtaman hanggang kuminsan malalakas po. So mag-ingat po tayo sa mga posibleng pagbabaha sa low-lying areas. Yung trough naman po ni weak o mahinang LPA nakaka-affecto po sa silangan at katimugang Mindanao. At ito naman po ang ating windy.com rain at pressure forecast, pati na rin yung wind forecast. Galing po ito sa European model. At inaasahan po bukas ng hapon ay aakyat na pong panorte itong LPA 97W
Isa na rin po siyang tropical depression base po sa Japan Meteorological Agency. Yung kanyang pag-ibayo ng habagat ay makaka-epekto po rin sa coastal na areas po ng Kanluran, Luzon, mula sa Ilocos Region hanggang Bataan, Batangas, Mimaropa, kasama rin po Metro Manila. May mga inaasahan po mga thunderstorms. Ito po yung mga malakas na hangin sa may West Philippine Sea. Apektado rin ang Calayan Island Group. Ang Visayas at Kabikulan, magkakaroon din po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkitlat. Bukas po ng hapon, Mindanao, may mga chances po ng mga thunderstorms din o later in the evening. Miyerkules po ng hapon, maglalandfall na po sa may Leju at Northern Hainan itong si LPA 97W o Tropical Depression 97W, posibleng maging tropical storm o kung lumakas po yung kanyang inner circulation, okay? Kasi yung hangin niya nasa outer circulation dahil isa po siyang monsoon depression. Still, magkakaroon po tayo ng mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa kanluran bahagi po ng Pilipinas dahil po sa pag-ibayo po ng habagat. Although mahina na po yung habagat, still, magbibigay po ang malalakas na ulan sa West Philippine Sea. At pagdating ng Huwebes ng hapon, nandyan pa rin po ang threat of thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, lalo na po sa Luzon, Metro Manila, Central Luzon, at dito rin po sa may Calayan Island Group dahil sa mahinang habagat. At yung LPA 97W, wala na po, naglandfall na po sa may Northern Vietnam. At ito po rin yung mga remnants ng mahinang habagat sa West Philippine Sea. Okay, so far, yan po ang ating latest sa ating panahon. At dyan muna natin tinatapos ang update at babalik ulit tayo sa Miyerkules, Agosto 10 para ibigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.